Nasa peanut. Rusing sa hagna sa Bohol. 2,000 years later. Sa aking YouTube channel mga kabingka, no? And for today's video mga kabingka, magmukbang tayo ng kalamay. So morning the original the legit, and mauna ni bago karon, no? Sa plastic. So kani atong tirahon mga kabingka. So let's go. So gikan ni Bohol, oh? Gikan nag Bohol mga kabings sa hagna. Ihan natin mga kabingka. Let's go. Actually sige ko kaon na, pero wala pa na ko na content. Ngayon po sige tagkaon ni, pero wala na to na content. So pagkaon na ning tamba sa kalamay, no? Gikan sa Bohol. Actually na ako'y kanta na sa una. Oh, kalamay. But kalamay mo dia. Oh, kalamay. Lami juga ni kabingka. The legendary kalamay of Bohol. Dahag na is dahag na. Oh, dato. Oh, may peanuts, oh. Wah. Lami ni siya palaman sa pan, pero para sa ko okay na gulay palaman pan. No, ulay tinapay. Let's go, dagan kay kunod, dagan kay sulod, no? Tukat na to. Patay yung diabetes, ano yun? Tagano ito ni grado 10/10, kay lami kayo, no? Lami kayo. Kani sa kabingka, ang namaligyan ni trending na ni mga kabingka kay na feature na daw ni sa Kim JS, no? Ang pangalan ni si Rusing, no? Sa taga Bohol na nakakita ni nga video, pangita lang ni si Rusing the best, the quality of kalamay of Bohol, no? Maka adto mo Bohol, mangitaon nyo si Rusing kung gusto mo, interesado mo Bohol kanay Bohol, interesado mo og kalamay gikan sa Bohol. Lalo guys siya. Di para sa uban ba kay kuan tik-atik, Tama lang gid ang katamis. Awas ka dings. Siksik juga nih selaman. Crossing Ido Oliver, no? Gikan sa Bugna Lengga Hagna Bohol. Nasa contact number mga kabingka. Kung mo-order mo 0909-773-84182. Pinapaisa ka number is 0909-5494373. So, muna i-contact nyo na si Rusing sa mga interesado na gusto mamaligya, diba? Nasa peanut. May isa.
Kalamay gikan sa buhol. Grabe ang moment mga kabingka. So, kung interesado mo, order mo ano yun, cruising sa Hagna sa Bohol, no? So, the best kayo ang kalamay. So, ito po si DJ Marcin na Flames to be yo, and see you in next my vlog mga kabingka. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you